Isang makabuluhang pagtitipon ang naganap sa bayan ng Lubao, Pampanga nang magkaisa ang mga opisyal ng Subic Bay Freeport Chamber of Commerce o SBFCC at mga leader ng Pakistan community sa pagdiriwang ng ika-128 araw ng kalayaan ng Pilipinas. Layunin ng aktibidad na hindi lang gunitain ng June 12, kundi patatagin din ang pagkakaibigan at pagkakaunawaan ng Pilipinas at Pakistan. Pinangunahan ni SBFCC Director at Subic Auto Trucks and Heavy Equipment President Chaudhry Iftikhar Hussain ang pagtitipon. Ayon kay Hussain, na 15 taon nang naninirahan at nagnenegosyo sa bansa, naging tradisyon na nila sa nakalipas na mga taon ang mag-organisa ng ganitong mga salo-salo upang ipakita ang kanilang pagmamahal sa Pilipinas. Now I feel last 4 to 5 years we celebrate the Filipino Independence Day. Here, same place, I feel must be need the two nation, Pakistani and Filipino must be get together, and then their culture is a face to face. In Philippines, we love Philippines, we love Filipino people. Ibinahagi rin ni Hussain ang kanyang paghanga sa mga manggagawang Pinoy na aniyay magalang, matulungin at madaling makahalubilo. We have around 100 employees with me in the Subic Bay Freeport Zone. I am doing business 15 years. Very soft and very polite people. They are very cooperative people. Really, I appreciate, and we are very happy with the business here in the Philippines, and we are very happy to people, even not a employee, and even the government official, even the Philippine government. Everywhere we have the very easily for us for foreigner is a very easily do business here. No any problem create the problem for us. Bilang tagapangulo ng foreign investment sa SBFCC, patuloy niyang hinihikayat ang iba pang dayuhang mamumuhunan na magnegosyo sa Pilipinas dahil sa magandang pakikitungo ng mga tao at ng pamahalaan sa mga negosyante. Samantala, dumalo rin sa programa at nagpaabot ng kanyang suporta si SBFCC President Benjamin Antonio III. Kapuri-puri daw ang pagkilos ng Pakistan community sa pag-oorganisa ng ganitong pagtitipon bilang paggalang sa kalayaan ng bansa. Well, sa totoo lang, nakakahiya na sila pa gumagawa nito para sa atin, no? Dahil kung tutuusin, dapat nga tayo yung namumuno sa ganitong mga salo-salo, no? Maliit man o malaki. So, siguro ang pwede nating matutunan dito ang ating independensya, hindi lang naman para sa atin lang. Kung sila na-appreciate nila yung independence natin, lalong dapat na-appreciate natin at siguro isama din natin sila sa paggunita ng ganitong tipong pag-alaala sa ating independence. Pero higit pa sa paggunita ng Independence Day, binigyang diin sa aktibidad ang pagsusulong ng mas malapit na ugnayan ng dalawang bansa. Nakiisa rin sa selebrasyon si Shahzad Ahmad Khurshid, Presidente ng Pakistan and Philippines Friendship Association o PACFIL. Sa isang maikling mensahe, iginiit niya ang kahalagahan ng pagbuo ng iisang mithiin at pagpapalalim ng kanilang tiwala gamit ang kultura ng bayanihan. Through our association, Pakistan and Philippine Friendship Association, we are trying to develop the common values between two nations through our trust and friendship. With the true spirit of Bayanihan, Mabuhay Pakistan and Philippine Friendship Association, Mabuhay ang Pilipinas. Nagtapos ang programa sa isang tradisyonal na paghiwa ng cake na sinabayan ng salo-salo ng mga lokal na opisyal, presidente at ng Pakistan community. Patunay ang okasyon ito na ang tunay na diwa ng kalayaan ay walang pinipiling lahi, bagkus ay nagiging tulay para sa mas matibay na pagkakaibigan at pagkakaisa. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.